Guys, good morning! Herzlich willkommen sa aking YouTube channel. Oh my God, guys. The sun comes out. Kung nakaraang araw is nagsusnowing, ngayon lumabas si araw. Ayan, so yeah. The sun comes out and a new day dawning. Heart is and my heart is fine. Whatever may pass or whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Diba? Kita niyo yung ng araw? Charot, nakagising lang. Aking plants, how are you there? Para na akong sa liwanag. Charot. Ay, kakal tayo ng kape. Tulog pa lang. Tulog pa siya, alas 8 na. Charot. More than, parang something. Kailangan niyang tuwiin ang mga tulog. Soul. Malapig. Hi guys. Ayan, charot. Ang ganda ng araw ngayon kasi maaraw siya, pero malamig syempre kasi nga winter na yan. Tapos guys, ako nag-ready na ako ng mga lulutuin ko dito. Dahil, anong oras na guys? 11 na ba? Yes, 11, 15 na. Yes, baka yes ako, diba? Ako ay mag-prepare na ng aming lunch. Dahil kaming mag-asawa ay lang kami kape at tinapay. Bartemol. Yeah. So, okay, this one is spinach. Oh, it's getting. And itong burger. It's getting old, baby. Anything about you lately. It's how past the night changes. It's cold outside. Yeah. The sun is out, but it's cold. My God, pages. Okay, playing. Oras ng aking Diyos sa bells. Grabe yung ko.
think about you lately. Just how past the night. Buksan ko na. Tama natin. Parang changes. Oopsie. It's melting. That's nice. Paksiw. Let's eat. Paksiw. Paksiw na yung fish. You must try my fish. It's good. The face is. It look good na lang this one. Spinachi. Let's eat. Hello. Let's eat our lunch. It's already 11:45. I still have my coffee here. Yung paksiw ko talaga ang sarap-sarap. Sarap niya. Habang tumatagal lang sumasarap. What malami this my fish is when longer, it tastes better. Hindi siya. Hindi siya pake. Yung pagkain. Ako nito. Hindi ko ito ipagpapalit. Masarap. Ulo. Good. It's klar, Kinder. Think in English version. Are you ready? Kids, are you ready? I forgot.
Because I like watching Tom and Jerry when I am kids. When I am Tom and Jerry and Dragon Balls. Not SpongeBob. Not really SpongeBob, yeah, because it's up to the neighbor what they're going to watch. Because we're just watching the neighbor's house. We don't have TV. So, hi guys. So, tapos na pala kami kumain at malinis na ang aming kusina. Nalinis ko na siya dyan. Churan. At pinapaandar ko yung aming, tawag nito, what do you call that? Ang aming, dishwasher. Ito ko nilagay itong tubig na ito. Itong tubig na ito ay panluto ko o panglagay ko sa aming, minsan, sa aming coffee machine, ganyan, or kahit saan. Charot. Ayan, tapos na ako guys. Tapos nalinis ko na yun dyan siya. Tapos na rin ako, ng tea. Yung asawa ko na ako siya ng tea. So yeah, pag mamaya ako ng basura, ito na yung kanyang tea. Tapos may natira kami dito guys na food. Oh. So, takpan ko lang din para later part. Yan kasi asawa ko yan. May natira pa palang baso yung sa asawa ko kanina. Kasi may yan, may laman. Kaya ganun. So, takpan natin. Ito. May mosquitero yung ko. Mosquitero. Mosquito net. Mosquitero to guys. Wait. Yung nagpabulol sa akin ito. Yung klasikong polish. Ayan. Kasi nung summertime, bumili siya ng madami sa dala na dun sa kanila sa Poland. Tapos yung iba dito sa bahay nila. Ayan. So yes. At saka, di ba kanina sabi ko sa inyo, tawag ito? Yung araw ngayon guys, hindi na. Ang niya na, ang gray na, tapos, ayun na, paano na si ulan, tapos ang sabi ay magsusnow ulit. Raining and snowing. So, yes. Back to normal ulit dito sa ko. Ayan, nalagay ko na dyan siya. Christmas, tapos natagdagan yung aming, ito, pakita ko pala sa inyo. Wait. Ito yung nabili ko guys sa Aldi na naka 1 euro. Ito, 1 euro, 1 euro, 1 euro, 1 euro itong pinggan na ito. Hindi ko alam kung bakit nilagay ko ba yung pinggan. Dapat pala dalawa yung binili ko nito. Isa lang binili ko. Tapos ito rin, 1 euro yan. Ayan, dati pa yan. Gusto ko to guys, oh. Tapos, ayan galing sa Pinas. Ito rin sa 1 euro. Ito, last year to. Ito. Yan. Tapos, ito yung bagong bili ng asawa ko. Tapos, ito yung last year. Yan. Tapos, ito pa. Yan. Ganyan. So, yes, nandito yung aming kasi nga, nalalaglag dun sa pinaglalagyan ay nakabahala sa dyan. So, yan. Yeah. So, ayun. Update ko na lang kayo mamaya sa kung ano pang ganap. At darating pala ang aming baby Raphael ngayon. So, yes. Tsaka mamaya ako maliligo. Gabi. Diba, tapos na ako. Tapos, sasalang ko lang yung damit doon namin. Nalabahan. Ganun. Tapos, yeah. Naligo muna ako bago ako magsalang para maisama ko tong. Kaso puti pala ito. Wala tong kasabay. Mag-aantay pa ako talaga ng kasabay. Pag may puti ako guys, nag-aantay talaga ako ng kasabay. Para, alam mo yun, hindi sila ano-ano. Pero pagka alam ko naman na hindi tawag ito. Hindi lulubad. Ano ba yun? Basta yung magmamantsa yung iba. Yung parang ganyan. Tama ba? Basta ganun. Sinasabay ko siya. Pero, hahanapan ko to. Pangbahay na naman kasi to guys. Kaya, okay lang to sa akin. Kahit sabay ko sa Pero minsan, nanghihinayang ako. So yes, update ko na kayo mamaya. Ang aming palabas sa TV yung cartoons. I'm buried in everlasting arms. You never let me go. Oopsie. Hi guys. Nandito pala ako ngayon sa labahan. Ow! Charot. Ow!
pa pala. Charot. Anyway, nakapag-ano na ako ng sarili ko. Nakapag-linis na ako ng sarili ko. Nakapagpalit na ako ng... Fresh na ako. Charot. Sumutotal. So yun, kaya ako ay maglalaban na. Sabi ko sa asawa ko, maligo na siya. Magbihis na siya para masama ko. Ganon din ba kayo? Para masama ko ang labahan. Ang walang maiwan. Para yung susunod na lang yung iba. Yung kumbaga, alam niyo yun. Kaya yun siya. Liligo na siya. At ako ay maglalaban na, sabi ko. Para wala kaming ipon. Labahan. Alam niyo ba yun? Tsaka ano lang ako maglaban? 3 days. Every 3 days o minsan, inaabot pa ng ng 4 days. Ganyan. Ganon. Para hindi tayo charot. Kasi nung mga nakaraan, pinapatagal ko pa. Alam mo yun, parang isang linggo. Ayun ko rin. Nahihirapan din ako. Hindi kasya dito. Sobrang dami at ganyan. So, yun. Kasi may limit lang din naman to. So, so let's go back home. Sa taas. Kasi nasa baba itong aming labahan. Sa ganun. Most of, sa baba talaga, guys. Ganyan. So, yun. So, mag-i-edit muna ako ng ating vlog kahapon. Edit. Ein Besuch auf Schloss. Forschung zu den Clustern gestartet. Und genau die feiert einer der Vertriebspartner auf YouTube ab. Ziel der Wiederverstrategie ist, wirklich das Leben von Millionen von Menschen zu verbessern, die in verschiedenen gesundheitlichen Bereichen einfach Probleme haben. Der Vertriebspartner Thomas verspricht ein neues Kapitel Medizingeschichte. Und die große Vision von Jay Danimal besteht auch darin, dass irgendwann jeder einfach Patches in seiner Hausapotheke hat. Und bevor ich die nächste Ibuprofen oder Paracetamol einwerfe, ich zunächst einmal Pflaster arbeite. Pflaster als Schmerzmittel erfolgt ernst. In einem anderen Call, offen für alle, stellen 2 Vertriebspartnerinnen die Pflaster vor. Die Fans hebe ich ganz gerne bei Viruserkrankungen zum Beispiel. Ich habe den Stoffwechsel angeregt mit dem Innight. Ich habe das Defend gegeben für das Immunsystem. Und ich habe die komplette Schmerzkombi gegeben. Das heißt Freedom, Liberty und Victory. Und diese Top 5 sind für mich die Top 5 für wirklich schwerkranke Menschen. Pflaster für schwerkranke Menschen empfiehlt auch eine Hebamme im Call für Mütter. Einer Schwangeren mit starkem Bluthochdruck habe sie Peace gekriegt. Und damit haben wir tatsächlich die beginnende Schwangerschaftsverhütung abgewendet bekommen. Und das war echt großartig. Ich höre von 1 Million glücklicher Kunden. Und in einem anderen Call sind es sogar 8 Millionen. Eine Quelle für die Daten wird nicht genannt. In vielen Calls werden mir Patch-Kombinationen empfohlen. Bringt ja auch mehr Geld. Eva stellt